everyone! Another day, another vlog! Dito tayo ngayon sa aking kusina, guys. We're going to hang my clothes here kasi it's winter time dito. Alam nyo na kung winter time, sobrang lamig sa labas. It's very cold outside, kaya dito tayo maghahalay. Dito natin ilalagay yung mga tapos dito natin siya ihahayhay sa labas ay sa loob. And then, ngayong umaga, time check is 12 o'clock in the afternoon. We just finished our lunch ni Uli. And then later, pupunta tayo ng Dusseldorf Hafen. Pipick upin natin yung friend ko dito doon sa Pilipinas. Kasi pupunta siya dito. May bisita kami, guys, na darating. Pero sa ngayon, ay gagawa muna tayo ng gawaing bahay. Tingnan nyo ako, ang lamig-lamig kasi, guys. Tapos, it's very cold outside. Ito yung nilabahan ko kahapon. So, ngayon ko lang siya I just have to ay naku. I have to hang this here inside na lang because outside is very cold. My God. Dito ko siya isasampay. Ayan. Going to sampay it here. Actually, it's beadings. Beadings siya nakaraan. Have no other place here. Have no other choice, but I have to do it here. Nag-change beadings kasi ako nung nakaraan. And then dito naman, only bought this machine for Duftung. Wie heißt diese Maschine, honey? Die Maschine. Diese for Gottes Luft? Zerstäuber. I don't know what is that in English. So parang kasi dito pag mag-winter time, guys, ang trukin talaga dito napaka-dry yung luft dito. Kasi pag winter time, sobrang dry yung feuchtigkeit or yung humidity dito sa Germany. Kaya nagbili si Uli nito para at least hindi siya dry dito. Kasi meron kaming mga heater dyan. Yung heater namin dyan at saka doon, isang heater doon. Kaya sobrang dry yung feuchtigkeit or sobrang dry yung humidity dito sa loob ng bahay pag winter time kasi. So ito para siyang neutralizer siya sa dry na humidity ng weather. Kaya binili namin siya. So, ilalagay natin siya doon sa may heater. Pati yung mga plants namin, no, sobrang na-dry na. Uli? Ja. Einfach, aber wir müssen auch noch diese Kabel, ne? So ein Ding habe ich hier, den du irgendwo einstecken kannst, wo du den MP3 anschließen kannst. Ja. Komm mal her. Ayan, nakita ko tong isang dalawa. Yay! Kaya yun, ita-transfer natin doon sa my heater. We called it humidifier pala siya, guys. Humidifier yung binili namin. Hindi ko maalala yung pangalan sa English, Diyos ko po. Ayan. Ito yung humidifier namin kasi yung hangin ngayon dito sa Germany, sobrang trocken, sobrang napaka-dry. Kaya nagbili kami nito para ma-neutralize yung humidity sa loob ng bahay. So, yan siya. And then, we will put also the other one
there in the other side of the Hysom. Yeah. Lagay din natin siya. Itong isa lagay natin dito sa ayan para ay kasi kaya siya. Dito natin siya ilagay. May meron pa ba? Lagay natin siya dito sa kabila. Ayan, para at least meron din tayong humidifier dito sa kabilang the other Hysom, the other heater. So, ito natin siya ilagay. So, okay. Go! Na-install ko na yung humidifier namin guys doon sa kabilang, isa doon sa kabilang heater and then isa din dito sa heater na to. So, hopefully it will help get rid of my dandruff here because here during winter time, ang sobrang troken or dry talaga ng humidity dito sa Germany. Kaya lagi akong merong kaspa. Yun ang problema ko dito sa Germany. Pero sa Pilipinas, wala ako niyan. So, ngayon ay maliligo na tayo kasi mga alas 4 daw aalis kami sa bahay. Papuntang Dusseldorf. So, it's, time check now, guys, is 3 o'clock 15. So, mga 4 o'clock, aalis na kami. Punta ng Dusseldorf Airport. Meron kami pipick up doon. Mga alas 7 yung dating niya. Very surprising. Hindi ko talaga expect na makakapunta siya dito sa Germany. Because in how many minutes or in how many hours nandito na siya? Mga 4, 5, 6, 7 in 3 hours. Nandito na si yung friend ko. Mag-ano siya dito, nagbibisita siya dito kasi gusto niyang tingin sa Germany. Europa. Ayan, ano na tayo. Kunti lang yung lipstick natin kasi ganito lang yung ginagamit ko guys. Yung lip tint lang. Hindi ako masyado nag-makeup kasi hindi ako marunong mag-makeup talaga. Kunti nga. Hindi ako marunong paano yan po ito oh. Ito oh, matagal na to. Complete naman yung tulog ko, pero meron ako dito oh, eye bags. Hindi maganda tingnan. So guys, since sobrang haba na yung video kong to, kakat ko na lang siya, tapos ginawa ko na lang ng isang video yung doon sa pag-arrive nila, doon sa kabilang video, parang sa susunod na i-upload ko yung video ngayon na. Kasi ang haba na ng video. Ayoko siyang habain. Gusto ko lang mga nasa maximum of 12 minutes. So, okay na sa akin. Ito, hanggang dito na lang muna ang video kong to kasi sobrang haba na talaga. Yeah, and then hoping na napanoorin nyo yung video ko na first time nilang nag-meet ng kanyang love. Bye! Don't forget to subscribe. Ciao to my next one. Bye!